Ah, uh, ako. Ano ko chingle pala ito, no? Good PM Boss Mark. Uh, watching from CDO Cagayan de Oro, no? Ching and Maling PBBM for life. So, Ayun. Sabi ni Maria Sebastian, bakit si Digong lang ang um, investigahan? Paano na ang anak ni Digong na dinugas yung 51 million? Sabi ni Ma'am Maria Sebastian. Ito naman po eh patungkol po to sa gentleman's agreement, mga kababayan, okay? So, umpisahan natin, mga bossing. Ano po ang masasabi nyo sa isang um, religious leader, mga boss, no, na with 19 bang bangs. Alam nyo naman po kung ano yung ibig sabihin natin doon sa bang bangs, ano, mga kababayan. Eh syempre dito sa YouTube, merong mga words na kailangan ingatan eh para hindi ka ma-strike o hindi ka magkaroon ng violation. So, ano ang masasabi nyo? sa isang, um, kunyari, pastor nyo o preacher nyo o religious uh, leader ninyo, na ang tinuturo ay, ah, dapat nga pro-life yung mga yan. No? Dapat pro-life uh, yung mga yan. Grabe naman yung 19 na beng-beng, mga kababayan, para ipagtanggol ang sarili kung sakaling merong ano. Kung sakaling merong babanat sa kanila, mga kababayan. No? Ako po kasi ganito. <clears throat> Parang, yung 19 beng bang na yon, mga bossing, no? Parang tal um saliwa eh, no? Magkalayo doon sa karakter na pinapakita ni Pastor Kibuloy, no? Dahil eto bilang pastor dapat ang maririnig sa iyo yung magagandang salita ng Diyos, yung naaayon dapat sa mga Biblia, yung naaayon dapat sa taa uh, sa totoong salita ng Diyos. Mga yun po, mga kababayan, hindi yung um, ako ang I'm the son of God, no? Pag hindi dumaan sa akin ang kaluluwa mo ay eh, sa impierno ang bagsak mo. Grabe. Yung mga DDS vlogger eh naging ano na dito mga kababayan. Naging um, ano tawag dito? Bible reader na o taga-interpreta sa ng ano, Biblia mga kababayan dahil hulong-hilo sila ipaliwanag yung sinasabi ni Pastor Kibuloy na I am the appointed son, no? at hindi dadaan ang iyong kaluluwa. Ah, hindi. Hindi pupunta sa langit ang iyong kaluluwa kapag ka hindi dumaan kay Pastor Kibuloy. Eh, ako, iba ang naisip ko nun, mga boss. <laughs> Parang, nako, kailangan dumating, ah, dumaan kay Pastor Kibuloy. Kapag ka, ayon po at base po, no? Dito sa nata nating mga ikinaso sa kanya. So, syempre, magkakaroon tayo ng interpretasyon sa ating isip na, nako, pag babae dumaan kay Pastor Kibuloy, massage. Massage. <laughs> kapag kalalaki, tinda <laughs> ng, ng otap, no? Grabe naman, mga kababayan. Yun kaya, yung, yung ano, mga bossing, yun kaya yung sinasabing, pag hindi dumaan ang kaluluwa mo, pag hindi ka dumaan sa akin, eh, impyerno ang bagsak mo. Imagine niyo kapag babae, masahe, kapag kalalaki, tinda ng otap. Alam naman natin, mga bossing, na kilalang kilala, no? Talagang sikat. Pinag-aagawan nga po ng mga babae itong si ano eh, Kibuloy, mga bossing, eh, di ba? Alam po natin yan, mga kababayan. Pero, <clears throat> yung 19 beng beng, lahat naman po yun, lisensyado. Pero kailangan ba ng isang pastor yun? Kailangan ba ng isang ano yun, ng isang religious leader na meron kang labing siyam na na beng, beng mga kababayan. Para sa akin pa, parang kagaya na lang po ito ha mga bossing. Kagaya na lang po nung in example, no? Ni Mike Tyson. Ang greatness, no? Kasi si Floyd Mayweather, napunta tayo sa boxing. <laughs> si Floyd Mayweather, mga kababayan, self confess no? Ah, self, kumbaga, siya yung nagsasabi na siya ay great. No? Nasa kanya ang greatness. So mga kababayan, maraming mga Amerikano, maraming um, tao sa mundo ay tumututol diyan. Isa na po si Mike Tyson, mga kababayan. No? Sa um sabi ni Mike Tyson, hindi mo matatawag ang sarili mo na isang great no kung inilalayo mo yung sarili mo o malayo ka or gwardyado ka no sa mga taong nagmamahal sa iyo. Dahil kita nyo naman si ano mga bossing si Mayweather talagang um lima, anim, pito, walo, no? O pito o mga gano, walo. Yung kanyang mga bodyguard, mga kababayan. 'Di ba? Tapos inihambing niya ito mga kababayan sa ating pambansang kamao. Oh, Manny Pacquiao. Mga boss. Merong laging mga picture o oh, hindi man hindi man niya direktang ihambing si pambansang kamao, mga kababayan, pero meron laging picture doon ni Senator Manny Pacquiao na talagang inaakap siya ng mga kapwa natin kababayan, no? Na mahal na mahal siya. Mga bossing. So ako, sabi ko, ang isang pastor, kung ikaw ay um nangangaral ng kabutihang asal, nangangaral ng salita ng Diyos, walang dahilan para ipabengbeng ka. Walang dahilan para <clears throat> para saktan ka or kahit na ano para ipategi ka. 'Di ba mga kababayan? So para saan yung 19 bengbeng? -beng? So na-realize ko, baka naman talaga, no? Baka naman talaga madaming galit dito kay ano. Kay Kibuloy na may-ari ng doorknob na dia diamante. Kasi para sa anyon, siguro isa dalawa okay na yon, no? Tapos may mga bodyguard pa. Eh parang kung ganun kadami ang iyong beng-beng mga kababayan, grabe naman parang um -lu lulusog ka na sa gera o rayot na puno, no? Oh. 'Di ba? Parang kapag ka may umargabyado sa iyo, eh talagang kayang-kaya ng grupo mo. Mga bossing, 'di ba? Ganon po yun eh. Ganun po yung um, ganun po yung ipinapakita nung 19 Beng Beng na yon. Although lahat po lisensyado mga kababayan, pero parang labis-labis po yun. <laughs> Armado. Kaya kaya isa din sa pumapasok sa isip ko o naglalaro sa isip ko, kaya ba hindi ma ano? Hindi mahuli-huli o hindi madampot-dampot itong si, si mga kababayan? si Kibuloy? Siyempre, kapag ka ikaw eh, kapulisan, ang gusto mo, ah, maging mapayapa lahat. No? Pero kung, yung, kung iisipin mo, yung dadamputin mo, eh may parang ano, 19 na bengbeng, -beng. For sure yan, hindi lang naman mga maliliit na beng-beng yan, mga kababayan. May halo po yan, malamang, malaki, mahaba. no? Yun lang kaya? Nagtatanong lang. Tinatanong lang natin kung napakadaming beng-beng niyan, baka meron pang pampa, ano, boom! Yos, yung talagang lima, lima, anim, pito, eh, dedo kayo. Di po ba, mga kababayan? Magandang gabi po sa lahat. Kung talagang alagad, sabi ni Happy Life, no? Mark, new subscriber kahit kakamping ako. Shout out kakamping ako pero regular watcher mo. Salamat, happy life. O eto, sabi ni Happy Life, kung talagang alagad ka ng Diyos, di ka kailangan ng armas at ng beng, -beng no? Dahil ang pinaka-armas mo ay Diyos, tiwala kang ililigtas ka niya. Sa panahon naman po ngayon, mga kababayan, no? Yung mga tagapaghatid ng mga magandang balita, no? Galing sa Diyos, yung mga nangangaral ng Biblia, mga kababayan, hindi naman po ganun kadelikado ang buhay niyang mga yan. Unless kung talagang may kinatatakutan ka at kung talagang meron kang nagawang mali. Nung panahon po, o, oh, nung panahon po ni Yeso Kristo, mga kababayan, ayun, medyo delikado ang buhay mo kapag ka ganun. Diba? Kaya nga po umabot sa punto na ang ating Panginoon Diyos ay napako sa krus. Mga kababayan, pero sa panahon ngayon, mga bossing, hindi na ganun kadelikado. Unless kung talagang madaming kinatatakutan itong si pastor. Di po ba? Matapang 'yan.